Wrong show. What's up, YouTube? This is your boy G again, back on another video. So today, I'm gonna review another show that I just finished watching in Netflix. Stranger Things 3. Stranger Things. Who doesn't know Stranger Things? I've been patiently waiting for Stranger Things 3 this past few months while watching Game of Thrones and some other shows. And so far, it's worth it. And it didn't disappoint. Not that much. So basically, itong Stranger Things 3, iikot lang yung istorya niya sa mall. Sa bagong mall nila sa town nila, Starcourt Mall. Siyempre, malalaki na yung mga bata dito, no? Andun nga sila sa weird stage nila ng adolescence. Pero for some reason, ang iikli pa rin ng mga short nila, yung mga batang lalaki. Like nila Will, nila Mike. But I guess ganun talaga yung nung 80s eh. Me, I don't remember wearing short shorts when I was younger. Sa bagay, kailan lang naman yun? Mid-2000 yata. Anyway, isa actually to sa mga charm ng Stranger Things. It keeps reminding us about the past. Nostalgia after nostalgia talaga. And sa panahon tong panay smartphone, internet, Google, it's very refreshing to live in an 80s or 90s era, even for just a moment, through shows like this Stranger Things. Bicycle, walkie-talkies, children kissing each other. I think marami pa rin tayo nito ngayon, no? Big Brother 8. Story for me is really good. However, marami silang unnecessary scenes dito na feeling ko pampahaba lang eh. So, Season 3 is about Demogorgon, Mind Flayer, Alien, lurking in their town Hawkins and absorbing, essentially killing people. Meron tayong 8 episodes, 1 hour each. Sometimes feeling mo ang haba niya talaga, no? Yung mga eksenang iba, like for example, Hopper tsaka ni Joyce, it's very long sometimes, very comical. But I think the director's intention here is to break ice and build Hopper and Joyce's relationship as well as their personality to the audience. Para ma-attach tayo sa kanila. You know, mag-care tayo kay Joyce, especially kay Hopper. That leads me to acting though. Winona Ryder playing as Joyce Breyer here, her acting is OA at times. But marami talagang times na OA at patawa siya dito, no? Sobrang patawa siya, like yung mukha niya mismo, komedyante. But I think, again, baka sinasadya nila yun or masyado na ako nagiging nitpicky. But aside from her, everybody else is doing a pretty good job. Especially si Millie Bobby Brown, who plays 11. Ang hirap kaya magsisigaw ng ganun sa ginagawa niya. My eyes, my hands, I mean. Ikaw siya ng sigaw, labas pa ng labas yung dugo sa ilong niya. Nagtatanga ako ba't di nauubos yun eh. Sakit nun ha, galing sa utak yun, pero magaling. Especially yung isa who plays Billy, he's outstanding. Very few lang yung lines niya, puro lang siya expression at pananakot, but it's really effective. Pwede rin siyang Paolo Contis or Zac Efron. Yung mga major kid cast natin like Dustin, Mike, Will, etc. Okay din sila. Well distributed yung mga lines nila, yung mga screen times nila is pretty good. I just felt na si Will, medyo wala siyang silbi dito, no? Yung season 1 kasi parang sa kanya umikot, but dito I feel na parang wala naman talaga siyang purpose. Tagaganto lang siya, lagi lang siya umahawak sa batok niya. Hindi ko alam kung high blood siya. Lagi lang siyang, I feel he's here. I feel the Demogorgon is here or something. Palagi lang siyang ganun. And aside from that, wala na siyang naibring sa table talaga eh. I guess medyo loser din siya kasi kung iisipin mo, siya na lang yung single sa kanilang 4. Kasi una si Mike, meron na siyang 11. Si Lucas naman, meron na rin siyang Max. Si Dustin, meron na rin siyang Suzy. So, tatlo na yon. Si Will lang talaga yung wala. So, si Will is para siyang loser. I'm not sure though kung bading siya eh. Bading ba siya? Kaya merong isang tanong dito na sinabi ni Mike, I can't blame you if you don't like girls. Hindi ko alam kung bata pa siya o pinapalabas ng Netflix na si Will is pamin. I'm not sure. Pero feeling ko, batang puso pa siya na gusto niya pa maglaro ng mga Dungeons and Dragons. Hindi pa siya into girls. Sila naman kasi parang maaga naglandi din eh, no? Ang dami na agad nilang partner. Bagay ako nung time ko sa kanila, kumakain pa ako ng lupa doon, tapos takbo-takbo pa sa mga palaruan, syempre. Ewan ko kung bakit ang aga naglandi nito nila Mike. But everything else is magaling nga talaga. Especially yung Max. While si Will is parang kulang yung screen time niya, si Max naman is napakarami. At gustong-gusto ko yung character niya actually. So si Max is yung bagong female character na kapatid ni Billy. Parang early feminist yung dating niya eh. Sinasabi niya kay Eleven, i-dump niya si man, know your worth. That kind of stuff is basically empowering Eleven. Napaka-gusto ko, napaka-interesado ng character niya kasi talagang woman power siya, no? Girl
emotional power. At nagbibigay siya ng mga kulay sa grupo na otherwise is becoming stale or boring kasi panay sila Dungeon Dragon. At least ngayon meron na tayo na strong girl, woman personality is magugustuhan din siya ng mga female audiences. Si Nancy naman, yung mapayat na maganda, tsaka yung boyfriend niya kamukha ni Jake Cuenca, napakaraming sin dito, no? Ang lakas nga nila, ang lalakas nila. Imagine, kinalaban nila yung Demogorgon o yung Flayer, talagang head to head. Si Jake Cuenca, yung boyfriend niya kamukha ni Jake Cuenca, pinagbubugbog na yon, pinalo na sa likod ng upuan, tapos si Nancy mismo is talagang sinuntok, binalibag, pero after a while, naglalakad na naman sila sa mall at nakikipaglaban na parang walang nangyari. Di nila iniinda yun. Ang galing nila. Idol ko din. Idol ko, lalakas nila. Tsaka si Steve, yung titinda ng ice cream, tsaka yung bago niyang leading lady, o bago niyang kapartner, yung anak ni Ethan Hawke, si Maya Hawke. Ang dami din nilang eksena, along with a new kid, na kapatid ni Lucas. Magaling, maganda yung eksena nila. Kasama nila si Dustin, and they really played a big part, a huge part on the show, on this season essentially, especially on the latter parts. Some acting are very cringy and very, very funny. Lalo na pag mga fight scenes sa Russian, it's almost borderline comedy at times. Setting and atmosphere, ambience, of course, as you can expect with Stranger Things, is top-notch. I just felt at times na masyadong maraming CGI. I think, I'm just being nitpicky. But marami siyang CGI at times, especially pagka si Eleven is naglo-look back or nag-hunt. Marami siyang weird moments, maybe because it's Stranger Things. So. Pero marami siyang moments na parang CGI galore. Also, in the latter part, may mga fireworks. I think even the fireworks on the carnival, yung mismong pera, I think CGI yun eh. Para siyang CGI, para siyang dito tong fireworks. And then, pati yung mga fireworks na pinalalaban nila sa kalaban ng huli, just too much. Wala na ako makita sa screen. But again, that's just me picking little things. But CGI overall is good. Kadiri yung kalaban nila. Ano ba tawag doon? Demogorgon or Alien? Mind Flayer? Pero kadiri siya, yung mga laman-laman. Imagine, ang ginagawa niya yung mga tao. So yung katawan mo, 'di ba? Poposes ka nilang ganyan. Tapos pag ayaw na nila sa'yo, o matatalo ka na, o patay ka na, magugunaw ka, o matutunaw ka, magiging ka mga parang tumor na lang, or mga blender na laman-laman. Kadiri. Parang ang blender na laman, gumagapang ganun pa yung mga sound effect niya. Nakakadiri talaga siya. I just always wonder, bakit hindi nila inaatake yun pagka ganun siya? So, halimbawa, tao siya. Diba? Nakikipaglaban sila. Pag nakatao pa siya, nakikipaglaban sila. Suntukan, barilan, and all. Pero pag nagunaw na yung Mind Flayer o yung monster, nag-iiba ng form para magbuo ng another form, hindi nila siya inaatake. Pinapanood lang nilang ganun. Talagang nanonood na sila. Tapos, mabubuo siya ulit. Pag nabuo na, kakalabanin nila. Pero pag nagunaw, hayaan lang nila. Nakakalito rin eh. Merong eksena doon na lumabas, tumakas sa harapan ng mall. Takbo sila. Akala ko nakatakas nung una. Takbo sila, hinabol na. Then nakita nila yung laman-laman loob doon. Yung mga tunaw-tunaw na laman-laman. Nandun sa espalto sa semento. Gumaganon-ganon. Pero hindi nila inano. Si El, pinanood niya lang ganon, no? Talagang nag-stare lang siyang ganon. Pwede naman na siya magaganon-ganon, di ba? Wala siyang ginawa. Pwede niya na nang kontrolin, pero wala siyang ginawa. Pinanood niya lang ganun. Pinanood lang nila hanggang gumapang-gapang tumakas papunta sa sewer. Ayun, pagpunta sa sewer, andun yung mga marami pa niyang katoto. Nagsama-sama, nag-combine sila doon. Naging pinakamalaki ngayong monster na ngayon takot na sila. Parang hindi ko alam kung hindi nila naisip yun or kung ano man. Siguro ganun talaga. But, as this is Stranger Things, you could expect that it's definitely a good show. Ito yung show na pwede mong panoorin with your family and with your friends, with your kids na hindi mo kailangan masyado mag-isip. Unlike nung Dark na nireview ko nung una sa very first episode ng channel ko na to, hindi mo kailangan mag-isip dito sa palabas na to. Pwede ka manood habang kumakain ng popcorn, kumakain ng ice cream, nagsi-cellphone, or even pumipikit minsan. You're not really gonna miss a lot of things. May intindihan pa rin siya, may enjoy mo pa rin siya. Unlike nung iba na talagang kailangan nakatutok ka at kailangan niintindi mo lahat na nangyayari sa kanya. I even like the latter part, yung mga last part niya, yun yung medyo maganda talaga para maglalagay ng impression sa inyo. I really like yung duet ni Suzy at saka ni Dustin nung dalawang mag-shota na yun, no? Maganda yung pagkakagamit nila kay Suzy kung paano nila in-insert sa story at nabigyan ng saysay yung character niya. Kasi essentially non-existent naman siya. So maganda yung pagkaka-insert na sa character ni Suzy nung huli kung paano naging critical at importante yung involvement niya. Of course, Stranger Things is a solid 8 for me. Di na kailangan mag-isip, magaan, happy feeling, maraming nakatatawang moments, nakaka-enjoy na will keep you engaged and basically happy
3 all throughout the season. I'm not sure though kung magkakaroon pa ng season 4 because the ending of season 3 is basically not a cliffhanger, but we don't really know. Sana magkaroon pa kasi ito yung mga show na pwede nyo talagang panoorin ng family and friends, even mga bata and sino may enjoy nyo pa eh. Sana magkaroon pa kasi I really like it. It's really good show. That's it for today's guys. Again, if you like this video, hit the like button. If you enjoyed this that much, comment down below if you have any comments, any thoughts about this show. Gusto nyo ba yung Stranger Things 3? Palagay nyo ba mas maganda siya sa 2 tsaka sa 1 o mas maganda yung 2 or 1? Just comment down below. Don't forget to subscribe kasi marami pa akong ginagawang review every day. Trying to upload every day para marami pa tayong makapag-usapan at ma-enjoy na iba't ibang show ng Netflix. Okay? So thanks so much for watching and again, see you in the next one. Peace.